Amoy dito ulit tayo sa may Commonwealth Avenue, dito sa may along MRT, sa Commonwealth Fairview, halos Baudi lang sa yun, sa may Mitsubishi naman yan. At yun naman yung design niya sa Model T, na-vlog ko na to, pero yung design niya may tingnan natin, tsaka yung presyo na rin. So yung pula may niya, sinubulan ko na nakaraan, naibenta na ata, walang dito eh. Kinuha na siguro. Okay may yan, tara, tingnan natin. Ngayon yan, so. Ayan, ito siya. Yung kulay gray. Ayan yung design niya. Ayan na yun, 50 meron kang dito. Sticker siya eh. Ayan, 150. Ayan, maganda. Ayan yung presyo niya. Yung 16,000 yung cash, 4,000 yung down payment. 6 months, 12,975, 7 months, 12 months, 18 months, 513, 593, 4 months, 420, 13 months, 3636, ito po 7 months mo. Ito, design niya. Kulay green.